kayo kung makanano, So, down pero kahit ang datang ka ko, saya magluluka ako tayong susunod. Sila may tutok na. Pero kahit lumabas siya ulit kita. Hello guys! Welcome po kaning ka na akong channel. And for today's video, pagsabihan tamo kung makananong maging positive in life. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng... Yako nung kilala ko, nung kaluguran da kayo or kamag-anak da kayo, balo yu, kayong sarili yu na ala kong talent. Ala kong talent, ali kong piyasa magkanta. Pamilya kami pong singer. Pamilya kaming dancer. Pamilya kaming talented. Talented langan po rin paunahan ko. Biyasa lang kumanta, tumera. Matatalino lang. Ay di ko ako, di ate ko, biyasa lang magluto. Di ako mali. So paano ko si Bayan? Ala akong talent. At makanyal. Makananawang mag-vlog nung ala akong talent. Kaya ba't sabi da ako, be yourself. Adang makanta. Albenta ka rin tao, king pagiging ika, nga nung makanta. So, inisip ko na, nawaling ating ka ako. Para ito naman i-share ko kaya kayo. Ko gets, pero sabi da, yung pagiging positive in life ko kano, pwede kong share kaya kayo bilang talent ko. Siguro, ikit ko lang rin aliyong tao na pa magkasakit ng sumaya. Kayang bebe, mga tatang pangabayad dadalan, mga ta. Kayang bene, alilang magdalan Like sabihin magdalalan Kaya ba't sabihin na rin kaluguran ko, kaluguran da ako huling positive ko, kiting positivity da kaya na ako. Nya, pakibayan da ako User lang user lang. So, kaning video ngayon i-share ko kaya kayo noong makanano kung i-keep yung positivity ko kay Ben. Ano yung kapampangan ng positivity Kung makanan kong maging positibo kay Ben. Hanggang nanong pagsubok or problema yung dadalan kay ka na akong Bie. Panira kasi sasabihin ng tao na, panay kang masaya. Bala mo, panay ka nga lang problema. Daha ko mga ta. Kabalo nung i-take yung compliment or alida ko talagang kakilala rin tao Pero mas tinake na positive ko talagang tao at ing mangibabaw ka na ako yung positivity. So, magmayagong guide kung makanano kung manage ing maging positive despite na rin problems na encounter tamo. Mapa-skwela yaman yan, obra, love life, surroundings tamo, family, yung pandemic, and even death. O kahit maning pangawala ning taong kaluguran tamo. Let's start! Muna, ala kong expectation. Uling ala kong expectation, panay akong masusurprise. Kaya hanggang malating bagay, maging grateful ko. Malati mong bagay yung datang ka ko. Kasaya akong kasaya. Ang puwitang feeling ko, sobrang blessed ko. Feeling ko, lucky girl ko. Yako yung apple of the eye na ning God. Karang blessing na atanggap ko hanggang malati yaman yan or maragul. Pero don't get me wrong Siyempre, tao ko rin naman. Minsan mag-expect ko hanggang makananan Pero madalas, pag mag-expect ko, madja-jinx. Patsi yung mag-expect ko, aliyang magkatuto pa Ing-expect ko. Ala pa man, pa man mangyaring mahudot na pintang balang mahanta. So, tao ko rin naman. Kapag minsan mag-expect ko rin Pero ito, makanano ko maging positive kahit na may sira na yung expectation ko. Inisipan ko na mo, if it's not meant to be, something better is coming. So, inisipan ko na mo, kung aliya para ka na ako, imburi ng sabanita, ating mas masanting para ka na ako. Ito, yung meko ito maglolo ka na ako, ay isip ko, okay mo, bibig sabihin na nito, ating mas masanting maglolo ka ako kayong susunod. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで Itong bala mo kanta. Wala akong expectation ng pong mabilis. Grateful kong masyado hindi. Wala mo, malati mong bagay talaga masaya ako. Kasimpleng ko mong biya. Simpleng tao. Ali ko matalino niya. Wala akong masyadong pakialaman kaya hindi. Simple ko mo. Ay kumayaman, ay kung masyadong makantang kagandahan para
mag-inarte. Nyali ko pag-inarte. Kaya simpleng blessing mo yung natatanggap ko. Sobrang a-appreciate ko. Ampong maka-positive rin talaga nga itang a-appreciate mo inggang bagay. Malati man yan. Ampong syempre yung maragon, syempre mas a-appreciate mo, diba? Hala kong expectation, grateful ko palagi. Ampong ala kong preference. So madalas kay katamo, baluta mo kung nano yung burita mo hindi. Baluta mo kung nano favorite food tamo, favorite color tamo, favorite number tamo kay electric pan pero ala namang problema ito. Pero yung sabihan ko, ko kasi ala akong preference. Kumbaga, kung nano mo indatang ka na ako, tatanggapan ke. Maluwag. Ingawas na yata kay kami, we are a yes person. Gang nano sabihan mo, awa. Ali kami mapagreklamo. Nung okay ka nga, Beko, okay naman kako. Nung agkat mo ko, G. Nung alin mo ko agkat, okay mo. Ala rin problema ka na ako. Ala, ali ko mapagmasukan loob. Agkat mo ko, okay ko. Nung alin mo ko agkat, okay mo. Ating kong aliwagawan. Matutod ko. Pagpainawa ko, ibig sabihin, kung makapagpainawa ko, makakatutod ko masalese. Ang nan, okay mo ka na ako. Ale, awa, okay mo. Wali ko may issue katawan. Bukod kay ngali ko may issue, kaya ko panay ko for the experience. Nung kaya pa experiencing na ito mabagi, buri ka nga experience. Masanting yaman or aliing kinalabasan, buri ka nga experience. Kasi parang ako, dagdag yaking kaalaman ko ito eh. Nung mag-fail yaman ito, at least mabalo kong fail yan eh. Nung mag-succeed ko man ka rin, at least patunayan ko nga, agiw kaya pala. Yung mga tag, since wala akong preference, manawangyarin ng thinking ko ini. Happy-go-lucky ko kasi kung sunod sa August ko mo all the time, ali ko masyadong magplano kay Beko. Kung nana mong data nga, happy na ito yung plano ko. Pero okay mo ito. Kasi at the end of the day, gang sunod-sunod ka mo kay August. One day, nagising na hamo, sabihin mo kay sarili mo, ating kong buring gawan, iniing buring kong gawan. Kaya hanggat ali mo pa, aiisip ta kay sarili mo na ating kung nano yung buring mong gawan. Sumunod ka mo kay Agus kasi kaya kakasunod mo kay Agus ating ka namang atututunan. Kaya pag sunod mo kay Agus, abalo mo, kung no ka rin dalan pala yung buri mo, pwede ka mag-U-turn, pwede kang mag-continue, basta eka mo, tutok nang. Pwede kang magpainawa, pero eka tutok nang. Bukod na nita, panay kong mag-smile. Kasi, yung pa mag-smile, metong na yung positive signal. Pag siya mag-smile ka, buli na sa minita, magluwal na kang positivity kay kang sarili. Anyang anak ko, ay alala ko, panay kong maili. Awa, panay kong maili. Hanggang palmuranda na ako, pasasabihan na ako ding ima ko, iyating ko, kuya ko, ding tita ko. Hanggang kakamuanan na ako, maili ko mo. Eh, ba't minsan ko nangan ako di kuya ko, at maili ka, mga kamuanan, nakamaili ka na, numurt ka, nga, ako. Inakaman mo rin, pero kaya ko talaga. Aguni mo kita. Inakaman mo rin, pero smiling face ko yata eh. Patang kamuanan daw, may libo mo. Ditok nang la. Ilang mapikon na siguro. Nung kasi pa, kamuanan daw, kaya kamay ka mo, ilang mapikon po. Di kaya, pikon talon eh. You smile always. Kaya ba Anita, always think positive, syempre. Magtaka ko pin, sensitive kong tao, metong ko ka rin peka-sensitive at tao. Pero, hanggang makanano kong ka-sensitive, mangibabo ka na akong yung pagiging brighter side. Wala mo, panay kong isipan ng brighter side na ning sitwasyon. Sensitive kong tao, pero when it comes to sermon, ko pa naman. Mangibabo pa rin na lalawin king brighter side. Antin mo, sinerman na ako di tita ko na di ma ako, di ate ko. Putnaan kaya yung sarili ko, tutuyo ba ita? Nung aliya tutu, bala mo lumabas siya kay ni. Kaya ba't lumabas siya ulit kita? Kaya ba't mawala na eh? No string attached, kitang sermon na ito. Lumabas siya mo. Kasi nung bala ko ngayon tutu di ito. At least mo nga sabi din ko rin ang sabihan. Yako, at least mo, ali ko may apektuan. Bala mo, win-win situation na sabi din ko rin ang sabihan. Kung yako, ali ko may apektuan. Pero nung itang sermon na ito, or itang pangbabash, or critic ito, tutuya, ay, aliwaya kanta. Dumala niya kay ni, lumalya kay ni. So, mangutang niya, makana nung may improve ito. Kaya ba't dumala niya kayong gawa ang pong salita? Makanta mong take in criticism ang po yung pamanyar mong taring pengari mo kay ka. Nung tutuya, how to make it right, nung tutu, palabasan mo niya mo. Minsan talaga ma-judge tamo kayong bagay na alita naman gawa. Pero, mo naman kailangan patunayan ng sarili. Especially, nung mali naman yung accusation da kay ka. Magsayang ka mong oras. Yung susunod kong gagawan, panay kayong kakamping sarili ko niya. Panay kayong pagtangguling sarili ko. Panay kayong spoil kung nanong burina. You cannot bring out positivity in you. Kung ika mismo, deprive ka kitang something positive ito, which is your happiness. Pwede mo namang i-challenge yung sarili mo. Pwede ka maging hard kayong sarili mo na push. Pero dapat, at the end of the day, ikang kakampi na. Yung sarili mo pa rin, yung kakampi mo.
Okay? Another reason kung makinano ko maging positive is mag-invest ko ka ring tao mismo. Ali ka ring bagay, ali ka ring sarili ko. Recently na ako mag-invest para kang sarili ko. Lalo yung buring sabihin mag-invest ka kayong tao. Sumawap ka ring tao. Ibigay mo kung ano yung kailangan na, sopan mo lang ng mga kailangan lang. Malating bagay mo, makakaragol niya, is itong piyabe-yabe mo. Kapag sinopan mo yung mga kataminsan ng tao, insaw po ito babalik yun. Hanta, one day, kahit alin mo singilan to, may balik ka kaya ka. Not necessarily pera, pamangan, or bagay, invest mo ka rin tao. Ali, the way you treat people, invest on how you treat people. Apinteng buri kong sabihan. Nakitungong ka masanting karenggang tao, wala kang pipilinan. Iniisipan ko kanita na, wala akong hobby, wala akong talent. Kaya pa realize ko, niya pala kasi mas mahilig kong mag-invest on people. Yung susunod na gagawan ko para maging positive, sasabihan ko yan nga 3 word na rin everyday. Good morning, thank you, ampong sorry. Ay, sisituate ko na panaking sasabihan din yung 3 salitang areni. Metong lakaring maging maka-positive ka na ako. Especially ining good morning ngayon. Hanggang makanano ko pa tsura gising. Ang panggang may tutundo ko pa. Aliwa yung bagay na mag-igrit ko lang good morning ding akasalubong ko. Lalo na rin ka-obra ko. Pagkaluping sakay na ako na driver, good morning. Hanggang may tutundo ko. Kasi mamaya yung energy. Kaya magsabi ang po kayong makatanggap kitang salitang ito. Makapamayang positivity talaga. Magiliwa yung aura ko. Bala mo magiyang positive. Hanggang elaman mag-good morning back rin good morning mo. Try mo, good morning mo la. Lalo na pag good morning mo la rin taong e-expect na makareceive lang good morning kay ka or ka rin tao. Madalas kay ka tamo, iglit tala mo good morning ring supervisor tamo, ring manager tamo, ring CEO tamo. Kasi, balo tamo, kailangan talang respetuan pag ikitala. Nya talaga, gigrit na. Panay kung gigrit good morning, retang alida sukat isipin na ating mag-grit karela. Lalo-lalo na ring guard, ring driver, retang tagagawang kape. Panay reta ring gigrit ko kayong morning pag atsuna ko kayong opisina. Mangas dan la. Minuna, gigrit ko lang good morning kasi buri ko lang mga akit reaksyon itang mangas dan la. Kang, ay, may good morning ka ako. Good morning nga, dana mga ta. Ako lang na mo pa nagalanda ako. Banta makapag good morning back lang ako. Kasi, kay ba't mong good morning, mangas dan la. Masyak la. Lang makapag good morning back kasi, ay, good morning na ako. Ay, kilala na ako. Ay, mag-exist ko pala kayo ng kumpanya ngayon eh. Hanggang maglinis ko mong floor at yung may nakit ka na ako, tang balang makantang sitwasyon. So, hanggang sa realize ko, makatulad naman palang mag-greet tao. Bala mo ma-appreciate love by just greeting them good morning. Uy, ganito. Hanggang na ng bagay, malito or malate, panay ko mag-thank you. Ay, thank you, thank you, thank you. Hanggang pa ulit-ulit. Di mo, kaya may itong tao. Akay ko itakitang manager kong babae. Itong first job ko kaya ng Qatar. Ibiyan niya pa yung utos magpasalamat na eh. Nakuha niya yung utos magpasalamat ulit. Every galaw na mag-thank you. Kaya ba tayo realize ko, maka-bless. Hindi mo akong mati-thank youan. Ay, tinank youan na ako. Itang bala makanta, kaya ba na good morning, thank you na itang bala mo ma-appreciate yung tao. Kaya may ito masalita, ma-appreciate yung tao. Di ba maragon yung bagay tayo, itang ma-appreciate ka. So, nung ika, mamaya kang appreciation towards others, di balik at may balik kayo takeka. Sorry. Hanggang, kung may kapan nakasakit at tutunay, hanggang atabi kaya mo yung ballpen na, sorry, ako ng tambing. Itapin, ma-appreciate ka. Realize ng puta, may nasakit po. Itang bala makanta. Hanggang na atang kanyang bagay, ay sorry, ako naman tao kay kamo. You check on people. Oh, he's checking on me, makatouch. At least mo, ating kang atatangkil at puso ning tao. A simple thank you can already change someone's mood. So, nung bad mood ka man, at least mo may kapagpa-change kang mood ng aliwang tao. One of the best things in the world is to be appreciated, diba? Ugalian yung good morning, thank you, and sorry. Yung meto nga do. Naka-bless siya, promise. Kaya ba't balo yun? Itanet, ang kaugalian ko ping good morning ka rin cleaners min eh. Kaya pa good morning ko, kung balong mag-invest ko pala na kasi one day, marong ko gising. Wala ko kay mood. Malungkot ko talaga. Itong makalaway ko mo. Ngayon, pero lalakad ko, mga mo. Ba't may ngasdan ko? Iyang may good morning ka na ako. Good morning, madam. Nga naman to. Iya ko may nga pikarot. Iya ko tuloy yung may nga pakarot na. May lift up ko na. Ay, good morning na ako. Ako mga ta. So, I realize ko,
makantaya pa lang ka-powerful in greeting a good morning kay metong nga tao. Lalong-lalo na nung kailangan ng damdaman. Mag-invest ka king tao para king Aldo na kailanganan me. Ibalik ka kaya. Trust me. You should start investing on people right now. So, in last na nita, panay kong happy ne. Buri kayong akit pa na yung brighter side aning sitwasyon. Kasi, balo ko everything happens for a reason. Pato may thinking ko, balo wanting better. If you cannot be happy for now, at least be patient. So, ito, panay ko mong happy. Sus ko, since kaya bait ko yata, masaya ko. Until one day, may ngutang ko. Pinangan ko yung sarili ko. Nano, murat ko. Magdala ako. Ating ko sa tek, ating mali ka na ako. At makanya na ako. Bala mo, ating mali ako makanta. Nang buri mo nga balo na nang nangyari ka na ako. Kay ba't nanita? Mikit-ikit mo kayong susunod kong vlog at ikwento ko kay kayo kung na nang nangyari. Anyang mika time na na ako bisang maging masaya. Anyang time na na ako bisang maging positive. Excited na akong ikwento kay kayo din kung na nang nangyari katang moment or katang stage ko na ito. Ito. Thank you for watching. Ingat kayo pa ne. Thank you. Bye-bye!